Bash ka ng bash. Kung mahali mo na lang kaya ako, hindi nagbagong buhay pa ako. Hoy, gusto mo magbagong buhay? Sige na, ikaw na mamahalin ko. Basta ikaw maghahanap buhay. Basher! Ang lakas mo kaming i-bash. Parang di mo naman ako naging crush. Oy, anong crush? Yung kapatid mo ang gusto ko. 君も虜になってしまえばきっとこの夏は充実すると思うと噂の dreaming が忘れないで Hi, Basher! Ang lakas mong siraan ako. Parang di mo naman ako tinawag na baby mo. Oy, tinatawag kitang baby kasi naging kabit ko ate mo. Basher, pag mo muna kaming isipin mo kung paano mo ako mamahalin. Hoy, paano kita mamahalin? Eh, chat ng chat ako sa'yo. Hindi mo naman ako pinapansin. Hoy, Basher! Alam mo ba natutuwa ako sa tuwing binabash mo kami? Oo, natutuwa ako kasi lagi ko nakikita pangalan mo sa timeline ko. Oh, natutuwa ka naman pala. Eh, ano na pinalaman mo? Yung ex mo parang aso? Hoy, Basher! Anong sinasabi mong kulang ako sa alaga? Try mo kasing alagaan ako para luminaw yung mundo mo. Oy, oy, oy! Anong aalagaan? Hindi ako mag-aalaga sa'yo kasi ang baho ng panty mo. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Umanap ka na lang ng malul. Hoy, Basher! Di mo ba alam? Kada bash mo, lalo ako nai-inlove sa'yo. Hoy, wag kang mai-inlove sa akin. Hindi tayo talo sis. Hoy, Basher! Ang lakas mong lait-laitin ako. Parang di mo naman tinitigan yung picture ko. Oy, kaya ako tinitigan picture mo kasi nakita ko na future wife ko. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait. Ako masigit. Yeah, wait. Hi, Basher! Anong sinasabi mong wala kaming pinag-aralan? Eh di try mo kayang aralin na mahalin ako. Oy, pinag-aralan ko naman na mahalin ka. Kaso kabit ako ng mami mo. Pasawain at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadali ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko. Di na. Hoy, Basher! Anong hindi alam ng mga magulang namin yung mga ginagawa namin? Tanga! Alam na nila. Na jowa. Hoy, alam na pala nila. Bakit mo pa ako sinabihan ng tanga? Eh, mahal naman kita. Hoy, Basher! Alam mo ba nai-stress na ako sa'yo eh. Sa tuwing binabash mo ako, mas lalo ako nai-inlove sa'yo kasi tinatama mo mga mali ko. Oy, katatama ko lang na mali mo. Kaso, ako na naman na na-stress sa'yo. Hoy, Basher! Anong sinasabi mong di kami niligo? Try mo kaya kami sa CR para magkaalaman tayo. Oy, sasamahan ba? Wait lang, bibihis lang ako. Basta ako magpapaligo sa'yo. Okay tayo.